So ito kay ngini kining pisaluanan tanaman, plantito. Ayan. Ayan na, sali misis. Sali ang tanaman na. Ayan, kini kamon sali. Para din tanaman. Kini banda sunset ini. Ayan o. Ayan na, pangasang tingdan eh. Ayan. Oh, 5,000 ano yung lagi yan? Kalaydjum. Talilit. Lemon lime. 500. Ito na lang. Ano, 500 ito. Hindi natin kamakan yan pakwan. Kaya hindi kayo madalas sasali sa iyo. Oh, madalas kayo Ito yung Glorious. Something da kutes na. Yan o, lemon. Ay, ano yan? Lemon? Lemon, ano kasi? Pangamalda na, 4,000 ang pang 5,000 soy. Hindi na ano yung lagi ni Be? ano po yan? Golden. Ayun, golden something. Meron pa oh. Pangasan ng dami, lang 4,000 ngayon eh. Mga mala, oh, Dark Lord. Dark Lord yung inisoy, tinalagyo eh. Dark Lord ita, balogay ita eh. Ano yun? Wave of Love yan, Wave of Love. Yun naman pala lagyo eh. Ini Aspolenia. Ay, balaya. Ano yun? Sa nalagyo. Ini Gloriosum. Ano naman, Cherry Red. Melano. Wala yung underpricing dyan? Underpricing. Mga supplements, daming underpricing sa ano eh, sa Lazada. Sana dito may underpricing din. Hindi naman pala lagyusoy eh. Mag-roast na kemo yata eh, mas mura la para yun eh. May using tanaman ngayon eh. Kanita tsaka magkano la rin eh. Kanita kalat-kalat lang mo rin eh. Ano rin oh. Ayan oh, paku oh. Pakuyapin yan. Yun yun oh. Kalateya yan. Balugay yan. Ito kaya magkano ito. Ini oh, sigurado malini tanay ko utang. Ito naman rainforest. Rainforest ayan oh, rainforest. Sigurado kayong rainforest layakatik din. Ipakanyan ta kayang aso pipisalide. Ini ring of fire yan eh. Ayan o, balog yan. Ako maglagay kayong kanya. So ini anong kaya ngayon eh. Ining melano, melamin na yan. Ini. 5,000. O 5,000 yan. Ining maragulay ni 15 milya ini. Ayan, nilagyan na Black Cardinal. Anong bisa kayong sali, yan Black Cardinal 15 mil. Yan yung harap sunset. Yan o. Yung kotse ko. Yung kotse ko, hapin na. Pero sigurado wala na ako patasali ko. Ayan yung harap na o. Wala ating kasing manin to. Nailaman na. Chula kayo ni. Yan o. Kapalya. Nung mantong ko ng kapalya. Yan o. Yung sa limi mo. So, din yung medyo mura-mura. Pareho ni, aray kalamak.
Masukal po kasi dito palikod. Hmm. Tignan natin ha. Ayan. Okay siya. Liwaya ka eh. Liwaya bulong. Liwaya variant. Nainibalo ko Dragon Kyler eh. Di ba yung uman na yan? Something na kaya sa iyo. Pag sa Google, kasi sa akin, hindi na lumalabas. Pero pag sa ano iba, Ayan mga oh. ibang variety niya na. Hmm. Meron ako ganyan yung umalume na may ganito. Walang tig ano, yung mga tig 1,000 na mabilis na Ito dumami. po, maliit yan. 2,000 na madami bumilis. Ganito po. Daman tayo nala kaya so tapos balik tayo nala mo patang may lanat la. Ito something na pechay. Walang pechay ya mo. Pero tani ako utang presyo yan, mali yan, sigurado mo. Deni na rin nga salita mo. Magkano yan? 1,000 yan. 1,000? Kaya na to? Oo. Google po. Google po yan. Magkano yan? Ito, Google Lens po. 1,000. Ito, tiningan ako. Kaya nga. Sige, salon na, bayaran ka. Tuya. Ayan, may basihan tamo eh. Ren, libre la rin sa'yo. Ayan. Magkano yan? Na? Sige, salon me. Ako mamahid. Natawag ko. O, ayan ha. Boy ni. Ito pwede pang pag-iwalay ko, no? Ayan ha. Meron pa, nga salita mo. Gandos siya yung Selena, oh, pero kaya. No? Alam, gandos lang mo. Oh. Naliwalang ba na ito? Oo. Red ano, emerald. Ngapin din nga sandang gandos mal. Ayan pa, oh. Bala mo kaya rooftop din niya. Ren pa mo rin nga salita mo, soy. Na? Maanya itang kaya kata mo? Magkano ini? Mandam ka, balik ta na lang po, tang may lanat la. Ayun yun, pemira dya, bulong nga mo may kamalyo. O yan. O, sige. 1.5. Pwede nga. 1.5 soy, lagyo na nini. Gabing mal. Parang ano din siya? Something naman bulong, oh. Yung parang, oo, yung parang cardinal din, no? Reria. Ano naman siya? Red emerald. Red emerald. Ito, no? Para ka lang talo, no? Mabilis lang ba dadami to? Mabilis dumadami? Cuttings po. Ah. Lalagyan pa. Rending add to cart ng Mrs. Check out niya ano. Add to cart now. Di ba yung iba pinuputol yan? Oo, pwede na po yan. Takot la. Iya ako pa siya may hilig ko soy kareng tanaman ng gay 5,000 salwang ke. No, ati kumpanya linya soy. Bala mo soy, ya kagit king na santing negosyo niya. Sali ka ret andara ka kay pamisali mo lang agad niya. Buwan eh. Maningala akong pesto kasi eh. Soy, pag-isaning kaya ko, memory card ko, tuloy tanya po to. Siguro, kauli na mo ha, pag-isanin oh, wala na. 20 seconds niya mo. Wala, sige. Tapos ay bala mo, mag-shopping na kayo rin. Bala mo may GSNR na ka rin, kaya lata ng panyaling pa mga namig, bakal kong kamuti, ay ni Soy oh. Mga nagay mo kamuti o pinyalingin ng tanaman din kaya, para pa mga eh. Isoy, pag-isa na talaga yung kaya. Ala na, gisa. Uy, ni Soy, may kauli na kami. At ara na rin asalina ng plantita tamo. Lagyo na nini kay. Ano yung lagyo niya? Lemon lime. Ini. Wait pinta. Tinya pang anak, oh. Tinya anak. Ini mo rin, may ka anak na yun. Ayan. Okay, but ini alay pasuli balo na lagi ni pero ni mo naman ayan oh. Ini libre binyan ni tang magtinday ni suki na kaya kasi ka rin eh niya ako la pabalo lagi so ya pero balam gandos lamo. Maganda.